Sobrang natin mo dyan ka. Siguro nito na eh. Madaya makagaraw. Paralyze saksa. Paralyze nga. Paralyze ko na maa. Paralyze ka raw. Tamadya makagaraw. Tawang kwarta. Ilay bagbagam. Tulungan na makita module ko. Kiwin madi ka nagkamaliti na sa gan. Kung nagkarod kanyam din na palabas nga daw. Honor sak ide. Madima ngamin na kapapapati tayo bagbagam. Ang pengitaan nga kapapapatay. Nagitikas to yung ropa. Ano ang senyo natamimi kayo? Kasla ka magamin mangagam. Luko da ito yung ubing Ang mom honor sa kiday. Iso nga mo kamami nga bambanag. Dito'y universe and the whole wild world. So nga mukto kay da jay sikreto ti karuba tayo. Simuso ka ngayon. Luko ka nga ubing. Anya man ang nyata mo dyan mau. Pakita man. Maggarawd ka na karigriga, mate. Ay day tao Ay matla ay nakalakla ka. Amom genyo sakit ibat. Paano masabi? Amom kastoy lang ti aramida nuhan mo mo ti sungbat si question. Ti answer mo ket love. What the fuck? You can never go wrong with love. Kit ang pengay ka. Nagkamali ka majinet mo day. Time bati da ka, mate. Yes, mga manong kan manang, thank you! Iti pa na kuya iti dahil nga video. Kan sabay kumata na maragsak na kayo manay. Ayan, please like, can please share dati video tayo. Kan hanmong titipatan, paki-follow dati Facebook page tayo. Shout out man gayam! Kadang iti dado mga supporters tayo, kan followers tayo. Shout out kini pare Jerome Geronimo, kini kuya Renato Barazon, kini Ma'am Divine Kim Mayong, kastamat kini Ma'am Global DS, ken ni Ma'am Nini Damian, ken ni Ate Jeanette Dongdong, ken ni Say Aldefonso. Mga manong ken manang, sabi ko matanda kayo itinasayaan ka kasasaan kalpasan, iti bagyo nga napasaran tayo. Kasano man itirigat nga mapaspasaran tayo sa aming matahan tayo linipatan ng tiumism nga ginanayon. Mga manong ken manang, thank you iti panagkuyam iti dahito nga video. Sabay kumata di linipatan nga pag-follow iti Facebook page tayo ken pa-subscribe iti YouTube channel tayo. Paki-click mo man tayo dati notification bell tap no ma-notify ka ano ang dadag iti barbaro nga videos tayo. Peace!